Bawal daw mag-mining dito, charot. Medyo mainit pero makulimlim, so okay lang. Perfect weather. So, eto maganda mag-picture dito sa Costa. Kaya lang mukhang may bayad ng parking dito. Ayan. Hoover Dam! Drive-thru lang kami dito kasi ang punta talaga na. Saan tayo pupunta talaga? Lake Mead. At Grand Canyon. Ngayon naman nandito kami sa Lake Mead. Ayan. First time ko rito. At tapos mga Tagaytay. Grabe. Ayun yung paalo. Tagaytay mo na dito. Dito ay yung taas sa akin. Ito yung mga fishing pen. Diba? Ayan, Hoover Dam.